Hello and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng special Maja Blanca. And here are the following ingredients. First step, itong ating 2.5 cups ng cornstarch, dinisolve ko lang sa 2 cups ng water. Haluin lang natin to and we'll set this aside. Ang ating next na gagawin dito sa ating small pan, wala tong oil, i-toast natin itong desiccated coconut. Ito yung pantatoppings natin. I-add ko na rin kahit mga 1 tablespoon lang ng sugar. Pwedeng yung latik din ang inyong ita-toppings. Para dun sa paggawa ng latik, tingnan nyo na lang yung aking video ng Biko recipe. Ang link nasa description box. Paano gumawa ng latik. So, continue lang natin to hanggang mag-brown yung ating desiccated coconut. Continuous lang ang paghalo. Mabilis naman nag-brown itong desiccated coconut. This one is ready. Transfer lang natin to at mag-proceed tayo sa ating next step. Next, dito naman sa ating malaking saucepan, ilalagay na natin yung 3 cups ng kakanggata. Simutin ko lang. Ito yung unang piga. Ang ginamit ko dito yung nakakan kasi wala naman kami nabibiling nyog dito. Pagka yung nakakan, dalawa ang gagamitin nyo. Then, itong water, i-add na natin. 7 cups of water. Ilalagay ko na rin yung sugar. Haluin lang natin to. Hintayin natin tong kumulo. Yan, kumukulo na yung ating gata at water. So, ilalagay ko na itong 1 whole na butter. Sama na rin natin yung evaporated milk. Yung malaking can. Yung condensed milk. Yung malaki din. Yung ating cream corn. Kung wala kayo yung cream corn, pwede yung sweet corn na nasa lata. Yun na lang gamitin nyo. Haluin lang natin ito maigi. So, pwede nyo na itong tikman. Kung gusto nyo mag-add pa ng konti pang sugar, mag-add pa kayo. Pero okay na sa akin itong lasa nito. Tried and tested ko na ito. By the way, this recipe is shared by my best friend, Normalyn Ferrer. Ni-remake ko lang itong video na to. Yung isa kang lumang video, kaming dalawa yung nagluto. Hingin lang natin to hanggang sa kumulo. Yan, tunaw na yung ating butter. Yung ating cornstarch, haluin nyo lang uli kasi titigas yung ilalim. Pagka matagal siyang Yan, kunin na natin yung cornstarch. Dahan-dahan natin itong i-add. At the same time, hinahalo natin para hindi magbubuo-buo. Continuous ang paghalo. Hintayin natin itong lumapot. Mabilis lang naman yung paglapot niya. Pag wala na kayong nakikitang liquid, pwede na. O yung hinalo natin kanina. Meron pa sa gilid. Kumukulo na siya. This one is ready. Pwede na natin itong switch off. Next, dito sa ating foil,
Ang size nito is 8 by 8 inches. Lagyan ko lang, brinasyan ko lang siya ng oil. And then yung ating maha, transfer na natin. Siguro mga 2 inches thickness, pwede na. Depende na sa inyo kung gaano kakapal ang gusto nyo gawin. Gagawa din ako ng smaller size. Itong pang negosyo or panghanda or simple pang merienda. Again, palalamigin lang natin to at hintayin nating mag-firm up. Ayan, pwede na natin siyang lagyan ng toppings, yung ating ginawang desiccated coconut kanina. Lagyan nyo lang sa ibabaw. Mainit pa, hindi pa firm up yung ating maha. So, hintayin pa natin siyang mag-firm up. Yan, after 2 hours, firm up na yung ating maha. Pwede na nating hatiin. And there you have it, our special Maja Blanca. Sa recipe ito, nakagawa ako ng 2 8x8 na foil at 5 8x4 na foil. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.